ilaban natin sa tubig or siguraduhin na wala po talagang baga bago po natin sa itapon. Opo, sige po. Bali sa Pangasinan Superintendent Christine Bula, ma'am, magandang umaga po. Salamat po sa mga impormasyon. Kapakipakinabang po ito. Marami po nakikinig sa atin. Nabigyan po ng tamang gabay tungkol dito sa pag-iingat sa sunog nito. Good morning po sa inyo. Good morning po. Bali sa inyo Superintendent Christine Bula, mga kapuso ng Bureau of Fire Protection sa Luzon, Maynila. Ay! Kahit na Lunisa. Lunes na Lunes, good morning. Good umaga po sa inyo. Ako na po, tanghali na po. Mainit na po ang ating paligid. Magdala po kayo ng panangga sa matinding init sapagkat marami ngayon nag-iinit. Ito po yung services. Ikaw talaga, ipinakulong ng sarili. Iba naman to. Sariling mister na maaktuhan na may kasamang ibang lalaki sa isang motel. Sa Philippines. Ba? Ayon po sa nagreklamong lalaki bagong insidente ay napansin niya na may kakaibang ikinikilos ang bisi sa mga nakalipas na araw. Sos! At dahil dito, umano nagpasisya na subaybayan at sundan ang mga pinupunta ng kanyang asawa hanggang makitang pumasok sa isang motel sa West Avenue, sabot ng Barangay Paltok. Tok! Alas 6:30. Ay, naku po, ngayon pala ay ipinagdiriwang ang Earth Day. Kaya pala naman yung balita na Earth Day. Makamundo. Earth Day na may temang Planet versus Plastics. Ngayon po,
Thank you.